Past tense English-Tagalog sentences for practice. Kinagat ako ng bubuyog. Kinagat ako ng bubuyog. Meaning, I was stung by a bee. I was stung by a bee. Kumatok ako sa pinto. Kumatok ako sa pinto. I knocked on the door. I knocked on the door. Tama ang pinili ko. Tama ang pinili ko. I chose the right one. I chose the right one. Ibinenta ko ang kotse ko. Ibinenta ko ang kotse ko. I sold my car. I sold my car. Nabigla ako nang marinig ko ang balita. Nabigla ako nang marinig ko ang balita. I was shocked when I heard the news. I was shocked when I heard the news. Mahigit isang oras kaming nag-usap sa telepono. Mahigit isang oras kaming nag-usap sa telepono. We spoke for over an hour on the phone. We spoke for over an hour on the phone. Nanghiram siya ng pera sa akin. Nanghiram siya ng pera sa akin. He borrowed some money from me. He borrowed some money from me. Ang dami kong nakaing pizza. Ang dami kong nakaing pizza. I ate too much pizza. I ate too much pizza. Tatlong beses kitang tinawagan kahapon. Tatlong beses kitang tinawagan kahapon. I called you 3 times yesterday. I called you 3 times yesterday. Nakalimutan ko ang susi ko. In spoken Tagalog, we usually drop the plural marker mga even though we are talking about a bunch of keys. So it's fine to say, nakalimutan ko ang susi ko. I forgot my keys. I forgot my keys. Nakita ko ang lapis mo sa kusina. Nakita ko ang lapis mo sa kusina. I found your pencil in the kitchen. I found your pencil in the kitchen. Uminom ako ng maraming tubig. Uminom ako ng maraming tubig. I drank lots of water. I drank lots of water. Nasa computer ako buong gabi. Nasa computer ako buong gabi. I was on the computer all night. I was on the computer all night. Pumunta kami sa Auckland noong nakaraang taon. Pumunta kami sa Auckland noong nakaraang taon. We went to Auckland last year. We went to Auckland last year. Tumirik ang kotse ko. Tumirik ang kotse ko. My car broke down. My car broke down. Nagprito ako ng itlog. Nagprito ako ng itlog.
I fried an egg. I fried an egg. Binigyan niya ako ng pagkakataon. Binigyan niya ako ng pagkakataon. She gave me a chance. She gave me a chance. Binuksan ko ang kaha de hierro. Binuksan ko ang kaha de hierro. I opened the safe. I opened the safe. Tinanggap ko ang alok na trabaho. Tinanggap ko ang alok na trabaho. I accepted the job offer. I accepted the job offer. Tumira ako sa Paris ng isang taon. Tumira ako sa Paris ng isang taon. I lived in Paris for 1 year. I lived in Paris for 1 year. Naghapunan ka ba kagabi? Naghapunan ka ba kagabi? Did you have dinner last night? Did you have dinner last night? Naghintay sila ng isang oras. Naghintay sila ng isang oras. They waited for 1 hour. They waited for 1 hour. Natalo ba sila sa laban? Natalo ba sila sa laban? Meaning, did they lose the match? Did they lose the match? Nilinis mo ba ang kwarto mo? Nilinis mo ba ang kwarto mo? Did you clean your room? Did you clean your room? Nasa Boracay kami kahapon. Nasa Boracay kami kahapon. We were in Boracay yesterday. We were in Boracay yesterday. Hindi pinirmahan ni Faisal ang dokumento. Hindi pinirmahan ni Faisal ang dokumento. Faisal did not sign the document. Faisal did not sign the document. Natapos ba ni Irish ang takdang aralin niya? Natapos ba ni Irish ang takdang aralin niya? Did Irish finish her homework? Did Irish finish her homework? Bakit mo binili ang damit na yan? Bakit mo binili ang damit na yan? Why did you buy that dress? Why did you buy that dress? Hindi mo sa akin ipinakita ang mga larawan sa kasal. Hindi mo sa akin ipinakita ang mga larawan sa kasal. You didn't show me the wedding photos. You didn't show me the wedding photos. Hindi ko nakausap si John Mark kahapon. Hindi ko nakausap si John Mark kahapon. I didn't talk to John Mark yesterday. I didn't talk to John Mark yesterday. Huminto ako sandali. Huminto ako sandali. I paused for a moment. I paused for a moment. Nakakuha ako ng isa. Nakakuha ako ng isa. I got one. I got one.
Nakatulog ako ng mahimbing kagabi. Nakatulog ako ng mahimbing kagabi. I slept soundly last night. I slept soundly last night. Kumonsulta ako sa doktor. Kumonsulta ako sa doktor. I consulted the doctor. I consulted the doctor. Humukay ako ng butas sa hardin. Humukay ako ng butas sa hardin. I dug a hole in the garden. I dug a hole in the garden. Nakita ko siya noong isang araw. Nakita ko siya noong isang araw. I saw her the other day. I saw her the other day. Kinain ko lahat ng nasa plato ko. Kinain ko lahat ng nasa plato ko. I ate everything on my plate. I ate everything on my plate. Dumungaw ako sa bintana. Dumungaw ako sa bintana. I looked out the window. I looked out the window. Naintindihan ko lahat ng sinabi niya. Naintindihan ko lahat ng sinabi niya. I understood everything he said. I understood everything he said. Sumakit ang ulo ko kanina. Sumakit ang ulo ko kanina. I had a headache earlier. I had a headache earlier. Nabasag ko ang baso. Nabasag ko ang baso. I broke the glass. I broke the glass. Naglakad ako pauwi kahapon. Naglakad ako pauwi kahapon. I walked home yesterday. I walked home yesterday. Umamin agad ako. Umamin agad ako. I confessed straight away. I confessed straight away. Ibinigay ba sa'yo ni Carmen ang pasaporte ko? Ibinigay ba sa'yo ni Carmen ang pasaporte ko? Did Carmen give you my passport? Did Carmen give you my passport? Please note that we usually say passport instead of pasaporte, so I think it's better if you say ibinigay ba sa'yo ni Carmen ang passport ko? Hindi kami lumabas kasi umuulan. Hindi kami lumabas kasi umuulan. We didn't go out because it was raining. We didn't go out because it was raining. Nagbihis kaagad ako. Nagbihis kaagad ako. I got dressed right away. I got dressed right away. Tumakbo sila ng 10 kilometro. Tumakbo sila ng 10 kilometro. They ran 10 kilometers. They ran 10 kilometers. Maaga siyang umalis ng bahay. Maaga siyang umalis ng bahay. He left the house early. He left the house early.
Inimail kita kaninang umaga. Inimail kita kaninang umaga. I sent you an email this morning or I emailed you this morning. Nagdala ako ng donuts para sa lahat. Nagdala ako ng donuts para sa lahat. I brought donuts for everyone. I brought donuts for everyone.